Mukhang kailangan natin yan, daddy, ng pang ano talaga. Deodorizer. Okay, yung ano guys eh. Yung cabinet, pero it's stinky. Bau. Good morning guys! Ayan, magluluto si daddy ng almusal namin. Siya magpiprito ng egg habang i-slice ko to sa kanyang, para sa kanyang corned beef. Go daddy. Go daddy. Kaya mo yan daddy. Look at my with shells. With shells. In furnace oh, parang pantapsilugan talaga gawa eh. With shells. Kaya hindi natin mararescue yan. Salt. Yan na. Ito muna ang time. Time to shell. Ayun, tapos ito lang. Yun niya. Si Chris wala na, tumakas na naman. Lalaro daw. Parang bet ko din ngayon mag-itlog na ganyan. Malasado. Sige, ano mo pa yung pula? Cover mo pa ngayon. Yan. O, diba? Nagluluto siya itlog. And then, sunod mo na to. Salt. Hindi. Lalasa yun. Konti pa. Super alat corned beef. Coming right up. O, diba? Madali lang magluto, diba? Tinuturuan ko siya kasi para ano. Marunong naman siya actually. Dito lang siya hindi marunong mag-operate ng ganyan. Natatakot ba sumabog daw? Hindi naman sumabog, ano? Ano? Ayaw mandar. Yuck, itong ayoko eh. Yung mga ganyan-ganyan. Ano kami? Nataba-taba. Ay, sinapawag niya na. Ang cute-cute nila oh. Kasi alis kami ni daddy eh. Sabi ko dyan lang sila, wag aalis eh. Dyan lang ah! Maggie, Yung-Yung, Oknat. Dyan si Yung-Yung sa likod niya ano. Pinaro siya. Ayan. Dyan lang kayo. O, balik kami. Okay, let's go. Ay, iyak-iyak agad. Alis ka na. Ayan. Bubayad lang kami ng bills ni daddy and then may bibili siya sa monumento. Nandiyan si Chris. Kaya nilabas namin dyan si Groot sa may pinto. Dyan namin kinali para hindi siya makalabas. Hindi po ako baba. Bye! Bye-bye! Ang cute nila. Mag-MRT lang kami guys. LRT pala. Line 1. Para mabilis. Kasi dulong-dulo yung monumento. Ayan. Wow. O yung puti na naman ni Ating. Yun ang maganda sa Laksit guys. Alam nyo, pagka lumabas kayo, parang ano, nag-glow kayo. Lalo na pag sinaga kayo ng araw sa umaga. Bongga! Ang cute ng ano guys. So, forest or mag-green ang motif ngayon ng ano, LRT. Nakakadagdag nga naman presko sa mata. Kahit sa mata lang. Diba? LRT na kami. Ha? Ito na kami guys. Kain lang kami sa Mang Inasal. Nag-crave ako sa maasim na sabaw. Ako muna. Nagagawan sana. Pero alam nyo, mantika lang naman to. Niloloko tayo ng Mang Inasal. Mantika na may atswete lang naman yun. Diba? Kain. With sili, sasawa. Pauwi na kami guys. Ayan, sabi ko sa iyo, kung nagdala ka ng sasakyan, saan mo ipapark yung dito? Mahirap, diba? Dito, kalikod. Hirap-hirap mo, walang ano dun eh. Sus! Tsaka layo-layo, sayang sa ano. Sayang. Layo. Sa likod lang. Hindi, I mean, ang layo na ito sa Pasay. Uwi na kami guys. Nakabili ako ng ano, ng tripod. Pero ito na ba yun? Yung nabibed na. May kita na yun sa baba. Pakita ko mamaya. 150 pesos lang. Tara, let's. Ayan na yung nabili ni daddy.
tattoo supply. Para matapos niya na yung ano ko, nasa paa ko, ankle ko. Ankle. Ano ba yun? O tama, ankle. Ankle. Ay, iba yun? The uncle. Ano ba? Ankle. Sabi na lang ni Michelle pa. Parang Ano ankle. talaga? Ito yung sinasabi ni Chris, oh. Ayan, Ipon Challenge. Peso cents. Magkano? 53,750 kapag ka nakumpleto mo to. So, gusto mo? Challenge natin. Tag-isa-isa tayo. 60 pesos lang eh. Sige kuya, pahinga akong 3. 60, wala bang ano? Sige. 3. Buti na lang nagdala kami nito. It's super. Diyan. Ba't gano'n? Wala pa kami sa destination namin. Pinalayas na kami dito pala sa Vito Cruz. Oh. May sira daw na ano sa Hilpuyat eh. Pwede tayo mag-jeep. Ha? Jeep. Pwede, baba na tayo. Tara. Nakakaloka naman. Dito tayo. Yan, baba na lang kami. 15 minutes na ata kami rito eh. Ha? Ay, sayang na. Dito, yun o. Labas na tayo. Dito na tayo. Sa Aris ng tren. Ano, dito na tayo. Ay, may gagawin dito. Ay, sus. Ang darating, wala pa nga oh. Ayan na, babalik tayo. Ay naku, bahala ka oh. Alas 6 na. Eh, ganun din siksikan, sara na po. Paano tayo, mag-bus na tayo. Ganun din yun. Tara na. O sige, may iwan ka rito, mauna ako. Unahan tayo sa bahay. Ha? Wala rin. Binigyan pa naman namin ng ano, ng chance pa yung isa. Mga susunod na tren. Wala. Lumabas na din kami. Nag-exist na. Kaloka. Sa dami ba naman ang tao nung lumabas sa sinakyan namin kanina. Plus na may pumapasok pa. Tapos ang haba pa ng pila dito. Hanggang ano. Hanggang ibaba na. Blockbuster. Kaloka. Jeep na lang kami. Iba talaga ang LRT eh. Hindi na rin tayo kakasya dyan. Tricycle na lang kami guys sa ano, papuntang Harrison. Tapos doon lang kami sasakay ng jeep papuntang FB Harrison. Kasi posible makasakay kami rito sa taas. Ang daming tao. Alas 6:15 na kasi. So sakto ano din. Rush hour na. Mga sakyan nga, traffic na. Bonggang traffic na. Okay guys, nakasakay kami ng jeep papuntang Owal lang. Kaso, sarado naman itong lane na to. So, hindi pinapapasok yung mga papuntang Baclaran, gano'n. So, no choice kundi, ano, maglakad. Lapit lang naman, exercise na rin yan. Tingnan natin kung sinong nakaabang. Ay, ang dilim. Hindi pa tayo nakikilala ni Maggie. Maggie! O, yan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oh. Ayan. Ayan na. Yak-yak na. Narinig na. Ay, nabokit-bok.
Ay, sus! Grabe! Bakit? Ano? Ha? Ano yun, Gertin? Alis ka na. Oy, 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 huwag na mag-away. Oy, dito na pala si Ems. Kakain ko lang. Kumain na kayo? Okay. Aray ko! Ayun. Yun nga lang mo. Aray ko! Aray ko, bebe. Uy, masisira yan. Bakit? Wait lang. Ayun nga guys, yung binili ko sa sa monumento. Ayan, 50 pesos pala isa. So, pang ano to, pang tag dito. Sabi ni Daddy, pang lift daw ni Tonton. Diba? Tatlo kami. For sure ako din naman yung maglalagay nito. Ayan, kasi si Chris ako, ipon-ipon, tapos kuha-kuha, bili-bili, wala din. So, mas mainam yung ganito, hindi makukuha. So, ayan. Sabi ni Daddy, every Friday daw, maghuhulog kami ng ng 1,000 or basta yung ganun para makaano. Ay, dapat pala binilang ko din si Emma. Sayang, Ems. I forgot, Ems. Parang oo. Pag nabuo mo, may 53,000 ka, Ems. Almost 54,000. Ayan. O, diba? Kasi ako mahilig ako yung mga barya, mga sukli-sukli. Parang naiipon siya sa bag ko. Kaya lalo ang bigat ng bag ko, guys. So, mas maganda may ganito. Ayan. Yay! Tatlo. Pang-lift niyan. Pang-lift ni Tonton. Just in case. Or pang abroad. Pamasahe. Pambayad hotel. Seryoso ka. Si Emma, maganda. Mukhang may party-party ba kayo pagkatapos nun? Kainan yan, diba? May kainan lang yon. General meeting daw nila. Ang sabi ko kay Emma pala, guys, kasi hinaano ko talaga siya. Hinaan mo nga muna, Daddy. Excuse. Kasi sabi ko, simula nung makabalik siya sa work, wala pa siyang day off. So sabi ko, ba't parang wala kang day off? Kasi sa amin noon, kapag 7 days straight na wala kang off. Yung ikapitong mo guys, ikapitong schedule mo, dapat double pay yun. 'Di ba? Ganun pa rin ba ngayon sa mga nag-work diyan sa fast food or kahit sa kumpanya? Kasi talaga yun kailangan sa call center nga, 'di ba? Dalawang araw ang day off. Kung hindi man dalawang magkasabay is isa ngayon, tapos after ilang araw may isa. Kailangan yung ganon, hindi talaga yung straight na 7 days. So, ewan ko ba't ganun? Walang pakialam. Sabi ko, tanungin mo, kasi nasa labor code ata yan. Labor code ba, Daddy? Nagmamarunong na naman yata ako. Diba? Kailangan pati wala daw. Anong wala? Ano yan? Nakita naman to ng pusa. Paano wala, Ems? Wala. Kasabay yan, wala daw. Sabi daw, dapat may robot pay, wala daw. Bakit wala? Binasa nyo ba yung pinirmahan yung kontrata? Ay, meron nakalagay dun, te. Na Na kahit, na kahit ikapito nyo, wala kang hindi double pay. Alo. ang gano'n lang yun, holiday lang. May bayad ka na. Tatanungin ko nga yung manager ko dati sa tawag dito sa Jollibee. Kasi natanong ko yan din before. Kasi curious ako dati guys, nagtatrabaho ako. So gustong-gusto ko din kahit wala akong pahinga kasi na-enjoy ko yung fast food or yung sa Jollibee. So ayoko nagde-day off no. Sabi niya hindi pwede kasi mado-double pay ka yung ganyan. Yun ang iniiwasan ng mga kumpanya. Kaya ng mga kumpanya, kaya nagbibigay sila ng off. Mga day off. So ewan ko dito sa kanila. Tanungin ko EMSA. Susugurin ko talaga yung Jollibee nyo na niya kapag joke lang. Kasi yun talaga yung alam ko. Anyway, ayun nga. Sobrang sipag neto ni Emma. Anong oras matatapos ang general meeting niyo? Matagal yan. Oo. Dapat yung umalis ka, may rin kami meeting, diyan pumunta. Tapos daw sila tinapauwi. Tapos talaga, buti kami daw nakapunta. Kailan yan? Yung pumunta, kasi umalis kayo ng madaling araw na kayo dumating. Oo. Sabi ko, hindi ka sa pumunta kasi mas officer ating. Ang tagal nun. Pag general meeting, sabihin mo, Alas 3 na doon sila nakauwi. kahit mamaya sabihin mo alas 12, alauna ka makauwi niyan. Nagme-meeting
nag-meeting pala sila pag naka-closing na sila. Ano, Paknit? Oo mo si Paknit. Nakalmot siya nung ano. Lungkot mo tuloy ngayon. Loko ka kasi. Nakalmot siya nung ano, nung kuting. Ewan ko ba sa mga tubat bakit galit na galit sila sa ano, sa pusa. Ayun, pinag-ano nila, hinahabol nila yung pusa kanina. Eh, yung pusa naman kasi na yun, ano eh, ano bang tawag mo doon, Daddy? Parang, lapit pa rin siya ng lapit, kahit na alam naman niya kaaway siya ng mga aso. Alam mo yun, nag-ano kasi siya doon sa basurahan. So, nag-aantay siya ng pagkain, pero pinapakain naman yun nila manang sa baba. Siguro, makulit lang din yung pusa na yun. So, ayun, nadali si Poknat, kawawa naman. Ayan, ano siya dito, nabangasan sa Feslac. Anyway, ayun. Mamaya lalabas yan si Poknat kapag nilamig na. Kahit na dito yan matutulog, kunwari, after few hours guys, gigisingin ka niya, tapos kakalabitin ka niya, ibig sabihin lalabas na siya. So, ayun. Hindi sanay sa aircon. Yan, mag-ano na tayo, nakapaghilamos na ako guys. Ano tayo, toner naman. Ayun, itry ko nga itong ano na to. Binabili namin kanina ni Daddy. Doon sa ano, sa tattoo supply. Sabi ko, bakit may witch hazel kayo? Nilalagay daw to sa ink kapag kayo parang lumalapot na yung ink ng mga tattoo artist. So, parang patak lang naman daw. Tapos, nakita ko 400 pesos. Sabi ko, parang maganda yan. Kasi ginagamit ko ni ano, diba, ni Sis Chris Lumagi. So, ayun, binili ko na kasi kailangan din ni Daddy to sa pagtatattoo niya. Kompleto naman na si Daddy sa ano, sa tattoo supply niya. Ayun siya. May ano siya guys. Nakasil siya. So, ayun, dapat nga tatatuan niya ako ngayon guys. Kaso, hindi ako nakapag-print nung ano, nung gusto kong design. Sa ano, sa paa, yung kumpleto yung paa, yung dito natin, yung sa ankle. Ankle. Ayun. May ano, dapat ako dito, carpe diem na ano. Kaso, nung last year, nasa ano kami, hindi, last year pa lang naman ata, nag-staycation kami sa, ano, sa Ace Water Spa. Hindi nyo na ituloy kasi si time out ako. Masakit eh. So, bumili kami nung ano, nung tag dito. Ano binili mo pang isa kanina, de? Ha? Ano pa yung binili mo kanina? Yung cable. Naming cream? Ayan, naming cream. So, eh, pero ito, wala tong naming cream guys. Ayan, talagang ano ko yan. Natiis ko yan. Ayan. Tapos, ganyan pala yung basa niyan. Sa mga Japanese dyan, mababasa nyo yan guys. Ayan, kanji. Ayan. Basahin nyo na lang guys. Ayan siya. Pero dito nakaya ko kasi nakaganon lang ako. Tapos, yung wala lang. Parang ang sarap niya kapag yung shading na. I know yung iba sa inyo ayaw magpatato kasi ano sa katawan, sa dumi sa katawan. Pero, yan lang naman guys. Ito parang nasobrahan sa laki. Kasi ang gusto ko dito is maliit lang talaga. As in, yung maliit lang. Just ko, sobrang laki naman yung ginawa ni Kuya. Kaya hindi ko na matatago yan. Ayun. And then yung carpe diem nga, papagawa ko sa may paa. And then, ibabalak ako. Yung dito lang, maliit lang na paw prints. Para naman yun sa ano, sa mga aso ko. Nagre-represent yan ng mga dogs ko. Nakalindal kong daldal. Parang siyang ano. Parang angot-angot. Nga parang maangot. Anyway, try natin. Maganda daw to eh. So, yun lang guys yung mga kaganapan sa araw na to. Tomorrow is, ayun, nilakad kami kasi hindi na coding. Pick up kami ng mga products. Ayan. Good night. See you bukas.